ipagawa sa akin. I think I'm losing my mind. So ayun guys, feeling ko napaka-aga ko kasi wala pang tao sa aming room. Wow! Na-surprise ako guys. So yun. So ayun, wala tayong magawa kasi hindi naman tayo famous sa YouTube or as a vlogger. Bago lang po ako, nag-uumpisa pa lang. So, comment down below kung may gusto kayong gawin. So ayun, Shut up! comment down below guys kung may gusto po kayong ipagawa sa akin. So kung napadpad ka lang sa channel na ito o sa video na ito, isa ka ng living things! Wait lang guys, tanggalin ko lang yung uniform ko. Patayin ko lang yung electric fan guys. So ayun guys, bibilisan lang po natin yung pagpapakilala kasi po nakakahiya, marami na pong dumadating sa kabilang section. So, my name is Ellen Victoria pero kilala po ako sa pangalang Ellen Victoria, 22 years old at nakatira po ako sa Binmali, Pangasinan. Bye! So ayan, wala na ba talagang darating? Nasaan na ba yung mga kaibigan ko? Shout out nga pala kay Judy Auntie Asis, Leonalyn Rosario, at Marichu Angeles. Kulang nyo na, turpi kayo. Hindi, akapolo. Jubiana, bumakod. Wow. Wag mo naman pakita yung mga kamalian ko dyan. Yung mga pagkakamali ko na lang palagi. Wag na nga. Nakainis. KJ? I-charge nga muna ako. Pera nga charger. Parang tango. So ayan guys, naayos ko po yung old Facebook account ni Jeko. Yan po siya. Yun. Wala pa rin akong nakikita ang Juday, Leonalyn, at Marichu. Comes. Ang ganit niya to. Hindi, gusto siya ano ba? First time nga muna. First time ko nga niya kami. Order niya niya. Ano niya to siya ay? Oh. Parang di ko kayo punta ko. Ano, nito ko kayo na naman. Ang siya po. Pagkata siya po naman. Tay, salamat tay. Pagkata siya na po. Kaya marami mata. Ito siya, may gawin kita. Calibration na ito. Nahilaban na naman natin. Bawal nila. Wala tanga. Kita naman. Gusto nang punta naman. Kita na. Ano yan? May log ka naman. Libre laya, oh. Bawal nila. Light na, light. I-shout out nga pala. I-shout out muna si Nick. Parang may apurayo ka. Shout out muna si Nick. Dala eh. Dala. Nais ko may cellphone, ay nais ko may Facebook mo, di. Bayaran mo, ah. Nice to me. Pakita mo nga. Pakita mo. Oh, nice. Thanks, Elaine. My new account. Old account pala, old. Tanga dito, I mean. Yan.
Bawa niya nam kamsa, wadya ka, manunang ka ha. Bawa niya nam ha. Tsa ka lang, tsa naman ha. Wadya ka ni, manunang ka ni. Ang gapi mang kami. Pantol, sumayamay, pantol. Tsa, tsa. Mananang amang ga. Subscribe ka mo kayo. Diba kang tanong ko? Diba? Please! Please subscribe to my YouTube channel. No? Oh, yeah! Hello living things, it's Ellen. So for today's video, isisingit lang na lang po natin tong video na to dan sa una kong vlog kasi finally got my Fiverr eyeglass real from Ninja. Tcharam! Ninja Van. So today is May 30, 2019 at ang oras po natin ngayong oras ay 2:37 PM. So let's open. Bye! So ayun, open na po natin ang ating so ayun guys, kung mapapansin niyo po, yung camera po natin is nakapatong lang po sa aking wait lang. So ayun, nakapatong lang po ang aking kasi wala po akong monopod. Yan. Okay. Let's open the basket. Naalala niyo ba itong mga to guys, yung pinuputok-putok niyo po ng mga bata pa tayo? Puputukin ko din po ito ngayon. Wait lang. Hirap ah. Ang hirap! Ang hirap! Yay! Yay! Vision! Uy. Oh, ganda ng case. May wipes siya guys. Oh. Wipes. Thank you Fiverr for fast delivery and for my items. Finally got it. Ang ganda siya. Ang ganda niyang ano niya guys. Oh, parang ano, rubber. Finally, my glasses. Anti-radiation and Blue Eye Protect. Yeah. So yun. So yun. Ay. Pasensya na guys. Wala po kasi akong ano tripod. Visit niyo po guys yung ano nila. Fiverr. Nalagay ko na lang po yung link sa baba. Wow. Diyos. Sige. Yun lang po guys. Bye. I think I'm losing my mind.